Hoy, bayaw! Bayot nga upaw! Balik ako kaguran! Nauna! Eh, shit ka? Gusto ko ilaway ko sa mo? Hala, besh, isog ka siya, besh ay. Bullshit ka? Gusto ka ba balag kinsa ko? Ano ka bayaw? Uga! Sakit kay Besh! Bullshit ka, ha? Tikman mo ang ganti ng mga ape! Target locked. Bullshit ka, ha? Mas bullshit ka! Akay! Lagot kayo, Besh! Kira na, besh, kira na, besh. Suya kayo, oy! Ano man? Suya ka ito si Bayaw, Besh! Ngano day, besh, yun sa di kaniya. Walangan, Besh! Kabalabya ka nung mahal na araw ron! Unsa di na, besh, wala ka taga binignit? Ikaw at ti Bayaw kong kaguran! Besh, di yun na siya pwede. Kailangan sulungon yun na to sila dito. Besh! Dapat lang yun! Bawiin ako kaguran ni Lola! Tara na! Oh gosh! Tungkot naman eh si Bayaw! Dapat itong anak ko ni! Basta sinulungan siya! Wala ko na ko, be! Besh! Tuwara si Bayaw, oh! Hala, besh, ang kaguran gigamit. Besh! Dili ko na pwede, Besh! Let's go! We fight him! Uy, Day! Uy, Day, naunsa ka! Uy, Day, si Pakikang, Day! Sulungan ka, Day! Ano, Day, Day? Iyang kaguran ng god, ikawat ni mo! Hoy, Bayaw! Hala, Day, na ano, Day? What's yung problema, Pakikang? Awat di mo ko kaguran! For your information, dili mo! Bayaw! Sakwa man ang Lula! Uy, day, ayaw pa nga watong kaguran, day. Pagpalit og imo. Apil-apil pagkabakang ay paglabot-labot sa problema! Hoy, Bayaw! Bayot nga upaw! Balik ako kaguran! Nauna! Eh, shit ka? Gusto ko ilaway ko sa mo? Hala, besh, isog ka siya, besh ay. Ano man ang kawatan, Besh? Mga isog mo kay na! Bullshit ka? Gusto ka ba balag kinsa ko? Ano ka, Bayaw? Uga! Hala, besh, gilabay ka. Sakit kay Besh! Bullshit ka, ha? Tikman mo ang ganti ng mga ape! Target locked. Bullshit ka, ha? Mas bullshit ka! Akay! Ang ako beauty! Wow! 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 Napani kay beauty? Kawatan kaguran! Wala, basta magdumog sila. Kulbaan na ba kung ani? Ay, dili na lang, oy. Bullshit ka? Akong beauty na daot! Uy, besh, ayaw palupig. Dumuga pod. Bukol ka, Besh! Bullshit ka! Kana, besh, dumuga. Shit ka! Naglagot yung tsukuli mo ba? Let's check ka! Sakit sa kayo ba? Aga!